What's up guys, no? Welcome ulit sa ating munting channel, G-Pams TV. At kung ikaw ay baguhan pa lang sa aking channel, paki-like and subscribe para updated ka sa mga susunod ko ng video. So sa video natin na ito ay tatalakayin po natin parte po ng agimat. Seriously, what the fuck are you doing? Kasi nga binigyan po ako ng agimat. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Di April. Ayan o. So may Halak ka. siyam na bato. So tatalakayin po natin kung anong kahalagahan po sa bawat isang bato nito kasi nga may sinulat siya sa akin. May sinulat siya na bawat bato, isinulat niya kung ano po yung pangontra, no? Al kontra, no? So titingnan natin. So ito mga kapams, hindi ko sana tatanggapin kasi nga wala naman akong atraso. Hindi naman ako matatakot kasi nga wala akong atraso, no? So hindi ko sana ito tatanggapin kaya pinilit lang niya ako. Kasi What the hell? nga si Efren ay magkababata kami doon sa aming bukid. Oh, yung nagkahiwalay kami, ngayon nakita po kami, may pamilya na, puro na siya may pamilya na, ako may pamilya rin. So hindi ko inaasahan na nakapunta siya dito sa lugar ko, dito sa Olutanga, no? Tapos binigyan niya ako nito, hindi ko sana tatanggapin. Sabi ko sa kanya, friend, anin ko naman yan, wala naman akong atraso, so hindi ko kailangan yan. Sabi niya, huwag kang mag-alala dyan kasi maraming alkontatro, marami raw alkontra. Halak ka. Maraming alkontra sa bawat tao, sa bawat galaw ng tao. So sabi ko sa kanya, Wag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. wala bang iba dyan? Wala bang hindi pang patay ba? Shut up. Pang pusilon ka, ganyan. Halak ka. Barilin ka. Oh, wala siya mayroon. Yan lang nga yung ibinigay ko sa'yo. Yan na yun. Alam ko na yung ibig mo sabihin. So, tinagap ko. Tapos, nagka-usap kami. Bahin nga dito. Sabi niya, basta ingatan mo lang yan. Nakakasigurado ako na makakatulong yan sa'yo. Lalo na kung hindi ka taga rito, no? Naisip ko, siguro kailangan ko talaga. Kasi nga, yung sinabi niya sa akin, so mamaya, malalaman nyo kung ano yung alkontra ng bawat bawat bato, kasi siyam na bato to. Ayun, siyam na bato. Bawat isang bato nito, guys, mga kapams, no, ay iba't ibang lugar yung kinunan nito para malaman nyo kung ano ang alkontra sa bawat bato na ito. Ipapakita ko sa inyo. Kaya please like and subscribe sa my YouTube channel, paki-share na lang po at para updated po kayo sa aking susunod na video. So ito na mga kapams, no, ipapakita ko na po sa inyo kung ano ang kalagahan sa bawat isang bato nito kasi siyam na bato. So ipapakita ko sa inyo ng unti-unti para excited naman kayo, no. So ito na po. Kung makikita nyo naman, di ba? Ayan. So unang bato, kontra Libakira. Alaka, kontra Libakira. Ini na. So, titingnan naman natin yung pangalawang bato. Bisaya to mga kapams kasi Bisaya man si Efren at ako Bisaya din. So ikaduhang bato, yung sabi niya, kontra Chismusa. Ala, napakahalagang bato naman pala to mga kapams. So ayan, tingnan nyo. So pangalawang bato pa lang yan. Hindi nyo pa nakikita yung iba. So dito naman tayo sa pangatlong bato. Ikatlong bato. Kontra Hinawayon. Halak. Patay ta ni Efren. Ipas kita ni Efren. So ikatlong bato yan mga kapams. Ito yung pang-apat. Ikaapat nga bato.
Ano kaya ang alkontra nito? Kontra inggitira. Laka. Ikapat nga bato kontra inggitira. Ikalimang bato. Ayan. Ikalimang bato. Ano kontra to? Kontra ipanabi ka. Ipanabi ka. So titingnan natin sa kabila kasi nga siyam na bato, so 5 lang po yung nakita natin. So tingnan natin sa kabila guys ha. Tingnan natin. So ginaganito ko lang to para excited naman kayo. Yan ha. Oh, so ikaunom nga bato. O ikaunom na nga bato daw. Ay tama, walang ikaunom nga bato kontra pilingira. Ala ka pilingira. Ala patay tani friend. Minuang mo na yung mga friend. So ikaw mga bato, so ikapito ta mga kapams. So, ikapitong bato kontra himuan kag sala. Ala ka, himuan kag sala. So yun bang ibig sabihin nito mga kapams kahit wala kang sala gagawan ka ng pagkakasala. Ito siguro yun. So maganda to, maganda palang agimat na to, no friend. Okay to friend ha. Napakagandang agimat ito friend. Kasi nga ito yung dapat niyong babantayan, no? Kasi alam naman natin sa sarili natin na kapag wala lang tayong atraso, hindi natin kailangan ng mga agimat na pang pakubol, no? Hindi tatablan, ganyan. Hindi naman kailangan natin yun kasi wala tayo. So itong agimat na to, maganda to. Maganda to mga kapam. So dito tayo sa ikawalo na tayo. So ikawalo nga bato. So ito na ikawalo. Kontra libakon ka sa talikod. Laka. So ibig sabihin nito mga kapams, yung magsasalita sila sa'yo kapag nakatalikod ka. Ha? Tinamaan ka ng patalikod na sinasabi lang, hindi yung balay. So, okay nga agimat to. Napakagandang agimat ito pala. So, napakaganda libakon ka sa talikod. So, pangaloso, ito pinakamaganda siguro mga kapam. So, pangsiyam. Kasi sabi niya, ito yung pangsiyam John, yun yung makapangyarihan sa lahat, yung ikasiyam na bato. Tingnan natin na. Ikasiyam nga bato. Tingnan natin na. Kontra tagam ka, halaka patay, tagam ka, halaka. May sinulat pa yan mga kapamso. Tinamaan ako nito mga kapams.